gagamitin natin para sa ating mousse cake, hindi naman natin gagamitin yung ibang ingredients lahat, pero pinakita ko na po para kita nyo na din yung brand. Hatiin lang po natin at saka tunawin ang ating butter. Kailangan po natin ng nasa 400 grams ng graham, 1/2 cup po ng cocoa. Isip lang po natin yung cocoa para po maiwasan yung buo-buo. Haluin po natin ng konti, tsaka po natin i-add ang ating 1/4 cup ng powdered sugar. Tsaka po natin ilalagay ang ating tinunaw na butter. Kapag nasipsip na po ng graham ang ating butter at naging moist na yung graham, pwede na po natin siyang ilagay sa ating mga tub. Meron po tayo ngayon 15 pieces po ng 25 ounce na tub. Dito ko lalagay yung ating mousse cake. Maglalagay po ako ng nasa 1/2 cup po na mixture natin ng graham. Pitpitin lang po natin yung ating nilagay na graham. Nagtupi lang po ako ng 1 kutsara pampitpit. Meron po tayong 500 grams ng dark chocolate. Hatiin po natin sa gitna at isave yung kalahati. Ima-microwave ko po siya for 30 seconds. Magsisimula na po tayong maghalo ng ating mousse. Maglagay po tayo ng 1 can po ng ating evaporated milk. 1 cup po ng ating cocoa powder. Dalawang twin pack po ng ating gelatin. Haluin lang po natin. Tsaka po natin ilalagay yung ating minelt kanina na chocolate. Ngayon po, i-whip na natin ang ating mga cream gamit ang ating stand mixer. Pwede rin pong gamitin ang hand mixer. After po natin maisalin lahat ng ating cream, maglalagay po tayo ng 1 cup of powdered sugar. And then, i-whip na po natin. Pag nag-double na po yung kanyang volume, ilalagay na po natin yung ating niluto kanina na may cocoa at evap.
Then, iwiwip po ulit natin para po mahalo. Pag nahalo na po natin, ilalagay na po natin siya sa ating tub na may graham. Maglalagay po ako ng nasa 1 1/2 cup po ng ating mixture. Ulitin lang po hanggang maubos at malagyan natin lahat ng ating mga tub. Kapag naisali na po natin lahat, kailangan po natin po siyang ilagay sa ref at i-rest ng 2 hours para po mag-set. After po ng 2 hours, lalabas po natin ang ating kalahati ng chocolate kanina. And then hatiin po natin at tutunawin po natin sa microwave for another 30 seconds po. Inilabas ko na po sa ref ang ating mga mousse cake. Ngayon po lalagyan po natin siya ng tinunaw na chocolate sa ibabaw, mga about 2 to 3 tablespoon po. I-spread po natin yung chocolate sa ibabaw ng ating mousse cake. Yung mga talsik po, pupunasan po natin ng table napkin para po hindi makalat tignan. Ngayon po, kailangan po natin ng 1 1/2 cup po ng ating whip it. Tapos maglalagay din po tayo ng 1/2 cup po ng ating evaporated milk. Ngayon po magpa-pipe na po tayo sa ibabaw. Kahit ano pong gusto nyong design, pwede kayo magbudbud ng cocoa powder, maglagay ng almonds. Ako po ang nilalagay ko lang po ay chocolate chip na maliliit. Pagkatapos po, ibabalik po natin siya sa ref para po lumamig. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po.